Ayun, tumihid ka na. Naka-inverted fork na. Diba po may motor ni Garrett ka? KRY 150. Nice. Card. Saan siya? Buwan na din. Euro 3. Ayos. Dito tayo sa Rusi sa may ano, National Highway ng Tagum. PRY. Ito yung mga stock nila mga boss. Ang ganda. Taas pa. Wala sila nung bago, yung 250 ba? Titan. Rusi na para XRM. Meron. Rusi na 125. Nice, Delta. Naka-disc brake na. Nice. Disc brake. Wala pa tong kuhan busing no? 250 nga FI. Pero mabutay ito no? Mabutay gitu no? Puhon. FI na ba siya no? Ayos. Ayun, madaming scooter. Pero ito talaga yung gano'n sa mata ko. KRY. Ganda. Ang ganda. Taas ko. Nandito ang susi mga boss. Pasok tayo, pasok. Ano tayo? May alcohol naman ako. This is scooter. Ay, Sigma. Ay, Sigma na. Lah, white. Sigma, white. Nice. Pwede ba? Ito din may mga ano. Ruso na ano ba to? Model. Parang wave. Pero ang ganda mga boss. Ruso ito. Pang araw-araw. Macho. 175. 175cc. Sigma. Ito din KRY 200. KRY. Ayan, may-ari nila. Ganda. Ito yung pinaka-check mga boss. KRY 150. Nice. Disc brake na. Disc brake. Nah, ito na. Sabi ko. LED na. Ito din, parang Honda ano to? Korak. Parang ano siya? Honda Chrome. Ayos. Korak. So ito talaga mga boss. KRY 150. Nice. KRY 150.
Ang ganda, ang ganda. Sobrang laki pa, taas pa. Ito yung motor ni Behind Ken. Ganda sa personal. Saka maganda din naman yung tingnan sana. Pero naka-LED na tayo kasi, LED na. Kaya lang yung pyesa nito mahirap. Tingnan, try nga natin upuan. Hindi mo kasya. Nice. True motorcycle, John 336. Sabot-sabot lang. Sigma. Ito, may puti din, no? Na parang isa rin. Uy, iba yung pipe. Kala ko iba. Iba yung pipe, oh. Ito, na-drive ko na to. Kay Ervin. Sigma. Maganda din to i-drive. Okay, saka kay Breezy. So kay RY 200. Ay na din to. Laki ng disc brake mga boss. Flash pala. Flash 150. Flash 150. Parang sniper. Flash 150 FI, parang sniper. Ada macho. Ayun mga boss, dito ko na lang yan ng video. Ito yung stock nila dito sa Rusi Tagum sa may National Highway. Visit lang kayo. Hindi ko alam yung presyo. Hello, National Highway Rusi. So yun, may dalawang KRY 150. Ganda. Mataas pa siya. So ayun, dito ako na yun ng video mga boss. See you again sa next video. Peace. Peace out.